Kamakailan ay napag-usapan natin kung ang kambing ay buntis o hindi. Ngayon naman ka-sideline, pag-usapan natin ng mas malalim ang estrus para mas malaki ang pagkakataon na ang kambing natin ay mabuntis. Dito sa video na ito ay pag-uusapan natin ang mga senyales ng paglalandi at kung kailan ang pinakamagandang pagkakataon na ipasampa ang ating kambing. Kaya mag-subscribe na sa sideline.ph at gusto naming makipagtalastasan sa inyo. Shoutout muna pala sa mga doktor na ka-sideline natin para sa walang sawang suporta, hindi lang sa channel, pero para sa Filipino farmers. Shoutout po kay Dr. Sian at Dr. Ramos. Hindi lang po kayo frontliners ngayon, frontliners din po kayo para sa magsasakang Pilipino. Ang estrus ay tinatawag na heat period sa Ingles, kung saan ang doe ay pumapayag na magpasampa. Ito ang panahon kung saan ang ating inahin ay pwede ulit malamnan at mabuntis. Importante na alam natin kung kailan ang panahon na ito, lalo na kung wala naman tayong bulugan o buck. Ito ang tagal, araw at oras ng estrus o paglalandi ng kambing. Karaniwang tawag sa panahong pwedeng ipasampa ang ating kambing ay yung tinatawag na standing heat. Maraming tanong tungkol sa standing heat. Mapapansin nyo ka-sideline na ang estrus cycle ay 18 to 24 days. Hindi siya eksakto, di ba? Tama! Yun ang dahilan kung bakit, as usual, aasa ulit tayo sa matinding obserbasyon. Lalo na kung wala naman tayong bulugan at kung wala man kayo ngayon at parami na ang kambing nyo, ang suhestyon namin ay ikonsidera ang pagkuha ng buck para hindi kayo mahirapan. Flagging. Ito ang tawag sa paggalaw ng buntot kapag nagsisimula na ang paglalandi ng inahin. Para bang sinasabi sa lalaking kambing, "Heto po ako, pansinin niyo naman ni." Siyempre, hindi naman dahil gumalaw ang buntot ay naglalandi na, lalo na ang paggalaw ng buntot ay senyales ng excitement. Mapapansin nyo ang mga alaga niyong kambing na magalaw ang mga buntot kapag kumakain. Iba-iba ang pag-iingay ng mga kambing, pero merong isang klase ng pag-iingay ang pansinin sa isang inahing naglalandi. Ito yung mga maikling mga snort habang umiikot sa ibang kambing. Umiikot ito mapababae o mapalalaki. Ang mga kambing ay mahilig maglaro ng sampahan kapag bata sila, pero kapag nagkaedad na, hindi mo na makikita ang larong pagsampa. Mangyayari na lang ang pagsampa kapag naglalandi na ito. Ang pag-ihi ay may dahilan sa mga inahing naglalandi. Ang tanong, bakit nila ito ginagawa? Ito ay sa kadahilan ng gusto nilang ipaalam sa mga bulugan na naglalandi na nga ito. Pansin nyo ka-sideline, sa pag-ihi ng kambing na naglalandi ay titikim ng kaunti ang bulugan at bahigyang itataas ang labi para maamoy nito. Dito nakikita ng lalaki ang inahin na nasa standing heat. Kapansin-pansin din ang pagkakaroon ng mamasa-masang texture sa ari ng kambing na naglalandi. Dahil nga may likidong lumalabas sa ari ng inahin, at syempre, nadidikit yon sa buntot ng kambing. Makikita natin na magkakadikit na ang balahibo ng buntot. Possessive din ang mga kambing ka-sideline. Kapag nasa standing heat na sila, madali silang magselos sa ibang kambing, kaya sinusuwag nila ito kapag lumapit sa buck.
Kapag nagsabay-sabay na ang mga pangitain na ganito, heto naman ang kalimitang sagot ng lalaking kambing. Una, ang pagkamot ng ulo nito sa katawan ng naglalanding kambing. Ang pangalawa naman ay ang aktwal na pagsampa nito. Para magawa ng bulugan ang pagsampa, ang inahin ay dapat nasa standing heat. Tinawag itong standing heat sa kadahilanang makikita mo ang matikas na tayo ng inahin. Ang standing heat ay nasa 1 to 3 days ang tagal. Kapag nasa 2 hanggang 3 ang inahin, kailangan na talaga ng buck. Mahirap kasing matimingan lahat ng yan kung walang buck. Aminin man natin at sa hindi, ang buck ang magaling na bumasa ng standing heat sa isang inahin. Kung walang buck, ang tip namin para sa testing nyo sa standing heat ay kumuha ng malinis na basahan, ipunas sa ulo ng buck at tapos ilagay sa garapon. Yun ang gagamitin mong pang-testing sa naglalandi mong inahin kapag nakita mo na ang mga senyales. Ang mga iba, ito lang naman kung okay sa inyo ka-sideline. Ang gagamitin na pamunas ay apron at yun ang isuot nyo habang nagte-testing. Sabi nga ng iba, kapag daw ginawa mo ito ay magiging lapitin ka ng chicks. Mga chicks na kambing. Hindi na namin sinubukan. Mukhang tama naman kasi ang teorya. Palagay namin, uubra din naman siya. Ang tanong nyo ngayon, bakit ba hindi naglalandi yung matagal ko nang inawat na kambing o kaya naman iwinalay na kambing? Heto po ang mga dahilan kung bakit hindi naglalandi ang kambing nyo. Walang kambing na payat ang kaagad maglalandi. Ipurga muna ang inyong mga alaga kung ganun ngang payat. Gamitin din ang FAMACHA para makita ang score ng alaga nyo. Kung hindi nyo pa alam ang FAMACHA scoring, ang link ay nasa baba. Importante na ang mga kambing ay nakukuha ang mga tamang bitamina at mineral kaya kailangan merong UMMB. Sisikapin namin mga ka-sideline na maipakita ang paggawa ng UMMB para makagawa na rin kayo. Hindi ganoon kagandahan ang mga mineral leak na ibinebenta sa farm supply. Hindi tayo makakasigurado sa mga ito kaya kailangan tayo ang gumawa ng ating UMMB. Ang kambing na katatapos manganak ay kailangan maglabas muna ng bahay anak at may pagkakataon na hindi nila ito nagagawa o mabagal bago nila ito mailabas. Kapag minsan ay nagkaka-infeksyon na sila. Ang gawin ninyo kung mataba naman ang inahin nyo at alam nyong ayaw maglandi ay magturok kayo ng antibiotics. Teknikal ang artificial insemination at hindi basta-basta magagawa ito. Ang mga dalubhasang mga agri-technician at mga doktor ang may kakayahan para dito. Magaganda ang mga lahing makukuha ninyo kapag nakakabili kayo ng similya sa mga malalaking farms. Siguraduhin nyo lang na nasa standing heat ang inyong inahin bago nyo dalhin. Kami din ay hindi pa namin naranasan ang magpaturok ng similya para sa aming mga alaga. Tradisyonal pa rin ang gamit naming paraan. Siguro, habang gumagaling tayo sa pagkilatis ng estrus, mas magiging epektibo ang artificial insemination para sa atin. Sana nakuha nyo mga ka-sideline ang pagkilatis sa estrus ng inyong kambing. Ito po si Aga at si Mang Kay para sa sideline.ph. Happy goat farming ka-sideline!